So, wadya kilala mo mga ka-Daywell TV. For today's video mga kalapatids is i-announce na po natin ang mechanics natin sa ating paraffle na sponsored by mga tropang fancier sa Pangasinan. So, kung ano yan yung mechanics, tara at samahan nyo ako mga kalapatids. So yun, welcome back mga ka-Daywell TV. Today's video mga kalapatids, bago ang lahat, introduce natin ang El Campeon Kalapati Feed sa araw-araw nating patuka. Ayan, so available sa kanilang Super Sisiw. Yan. And then, MP29 mga kalapatids, available din sa kanilang produkto ang MP29 sa mga gustong mag-avail. Yan, check nyo lamang po ang aking Facebook page na DIY Loaf mga kalapatids. And also, available din ang Carbomax P para sa mga inakay natin. And then, ang dalawang produkto ng ating araw-araw na patuka mga kalapatids, Flyer Mix and then Breeder Mix, available din sa kanilang mga produkto. Ayan. And then, El Campeon Pigeon Feeds is number 1 para sa ating mga kalapati. Ayan lamang po ating mabilisang pakilala sa ating El Campeon Pigeon Feeds. Mga kalapati, iniba ko dahil Kalapati Feeds yung sinabi nila sa akin. And then, El Campeon, ay, aliw naman. El Campeon Pigeon Feeds, yun ang tamang pronunciation mga kalapati. So, yan lamang po ang ating update sa ating El Campeon. Balikan po kayo mga kalapati. So yun nga, tama nga yung narinig Joe mga kalapatids. I-announce na po natin yung mechanics dahil magla-lockdown na po ulit dito sa ating probinsya. Ay lockdown na po ulit mga kalapatids. So, ang gagawin po natin na unang-unang mechanics mga kalapatids, ang bago natin i-announce yung ating mechanics ay yung ibon po natin na isasali sa fundraise ay kinukondisyon ko na po. So kanina ay tinitraining ko na siya. Sana ay humabol yung pakpak niya sa dulo dahil kulang pa ng ganito mga kalapatids So di ko alam kung ilo-load ko siya or kung ano bang magandang gawin mga kalapatids, kung pilitin natin or hindi na lang natin i-load mga kalapatids so isasali sa training. So i-check pa natin yan pagdating ng Friday kung okay ba yung pakpak niya mga kalapatids. So sana ay makahabol para ma-load natin siya So para may inaabangan tayo dito sa loob. So ayan, dako tayo doon sa ating main topic. Lumipad mga kalapatids, yung mag-asawa mga kalapatids na street fight natin. Yan na siya mga kalapatids. So grabe yung pakpak, narinig nyo yata mga kalapatids So yun nga, yun na yun sinasali natin mga kalapatids. So lumilipad-lipad na. Yun na siya mga kalapatids. Aroronda na. So yun, dako na tayo dun sa ating mechanics. Ang first nating mechanics mga kalapatids ay mag-subscribe ka. Dapat nakasubscribe ka sa ating YouTube channel. At doon ka mag-e-entry mga kalapatids ng yung kailangan mo. Dapat nakasubscribe ka sa ating YouTube channel na DIY Loaf. And dapat ay nasa tagad Pangasinan ka lang mga kalapatids dahil yung paraffle natin ay para sa mga taga Pangasinan lang dahil hindi natin nga maibibigay, mahirapan pa tayo mabibigay yung ibon kapag buong subscriber natin yung isasali natin mga kalapatids. Kaya napaisip ako na Pangasinan lang muna mga newbie dyan at sa mga gusto makasali, sumama kayo mga kalapatids. So yan na siya duha po na mga kalapatids So yun, unang mechanics natin ay dapat nakasubscribe ka. Itong video na to mga kalapatids, unang step mo, mag-subscribe ka. And yung entry mo ay ilalagay mo dito mga kalapatids. Magko-comment ka dyan sa ibaba and then ilalike mo. Tandaan mo, ilalike mo ilalike mo yung ating video na to. Ito, ilalike mo to and then magko-comment ka ng name, address, and contact number. Dapat taga Pangasinan ka mga kalapatids. Name, tandaan mo, name,
contact number, at yung address mo mismo. Yung address mo, i-comment mo dito na video na to mga kalapatids. Dito mo i-comment, huwag mo i-comment sa ibang video mga kalapatids. At ang rules natin dito mga kalapatids, dapat din ay naka online ka sa sa raffle day mga kalapatids. Kung bubunutin ko na yung wala pa tayong raffle day mga kalapatids, raffle day na pagbubunot nung raffle natin. So mechanics pa lang to. Ang rules po natin ay dapat online ka doon sa raffle day mga kalapatids. Kung wala ka at nabunot yung pangalan mo, hindi ka magiging mananalo. Disqualified ka kapag wala ka mga kalapatids. Kapag nabunot yung pangalan mo at hindi ka sumagot at tinawag kita, disqualified na agad. Dapat manood ka ng live mga kalapatids. So, magla-live po tayo sa YouTube channel natin dito mismo sa YouTube channel natin. Magla-live ako dito mga kalapatids sa YouTube channel natin. And isa pa mga kalapatids pick up lamang po yung ating ibon. Pipick upin po nyo dito sa loft ko mismo. Mga kalapatids, ipipick up nyo po dito sa ating loft. Or kung ano mapaisip-isip ko, kung kaya natin, pwede natin may deliver. So hindi ko pa 50-50 pa lang yun kalapatids 50-50, hindi yun sigurado. Pero ang main point dito ay pipick upin mo dito sa loop natin mga kalapatids, sa mga mananalo. So yun, dapat naka-online ka sa raffle day. Kung nabunot man yung pangalan mo at wala ka, ay disqualified. So clear mga kalapatids. At yung pipick upin mo dito yung ibon sa loft ko mismo, para may vlog natin at may pasalamatan mo yung nag-sponsor ng ibon. So yung ibon pala mga kalapatids, bali 4 na ibon, 4 to 5 ibon yung ipaparapol natin kalapatids. Newbie, Pangasinan. Kung kahit sino pwedeng sumama, basta Pangasinan, nakasubscribe ka, nag-like ka dito itong video na to, at i-comment mo yung entry mo, name, address at contact number kalapatids. So natandaan mo yung gagawin mo mga kalapatids, magko-comment ka lang. Simple lang naman yung gagawin. Simple lang naman yung gagawin mo Magko-comment ka lang dyan sa baba, and then magsusubscribe ka. Subscribe mo tong YouTube channel at i-share mo rin para yung ating video. Itong video na to i-share mo para mas maraming sumamang taga Pangasinan. Ayan, so para sa inyo to mga taga Pangasinan na kababayan ko, kaprobinsya ko. So stay safe lang sa inyo lahat, dahil lumalaki yung COVID, yung mga pasyente dito sa ating lugar, probinsya. So good luck lahat sa nakikipanrace din. Good luck sa inyo at sana mapauwi nyo yung mga ibon nyo din. So yung ibon natin kinukondisyon na rin natin. So mga kalapatids, yun, wag mong kakalimutan yun. Yung gagawin mo inulit-ulit ko, ulitin ko ulit. Magla-like ka lang, i-share mo tong video na to, mismong video na to, and then yung entry mo, i-comment mo sa ibaba. I-comment mo sa ibaba. Yun lang yung rules natin kalapatids. At dapat nakasubscribe ka sa ating YouTube channel. Kung hindi ko yan nakitang nakasubscribe ka, tsak na disqualified ka. Para fair sa lahat ng kalapatids natin. So yun lamang po mga kalapatids, yung ating parapol ay yung mechanics. Ulitin ko ulit. Hindi na, joke lang. Sa mga video na lang natin na susunod. So yung madali lang yung mechanics natin, napakadali. So ano pang ginagawa mo? Sumali ka na. Mga kalapatids, sa mga taga Pangasinan dyan, so sali ka na. So yun, dito na nagtatapos yung ating vlog. At mag-shoutout na rin tayo mga kalapatids. So tara, at samahan nyo ako mag-shoutout. Many minutes later. So yun mga kalapatids, dako tayo sa magpapa-shoutout. At bago ko makalimutan kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na and click mo yung ring button para updated ka palagi sa ating YouTube channel mga kalapatids. So dako tayo sa nagpapa-shoutout sa ating YouTube channel. So shoutout kay Azriel Ricarte. Shoutout sa iyo idol. Kay supportan nyo po ang kanyang YouTube channel, si Tablet Lop TV. Shoutout sa iyo at supportan nyo po ang kanyang YouTube channel. At kay Dax ba yun? Yung kay Ekong, nagpapa-shout, promote po natin yung YouTube channel niya.
subscribe nyo po siya mga kalapatids, Dax Lop, at kay Daryl Lop TV from Baguio, Baguio City, mga kalapatids. Susuportan nyo din yung YouTube channel niya. Kay Christian Rosete, shoutout sa'yo from mga Tarim, Pangasinan. Kay Lax Lop TV, suportan nyo din siya from US at USA, Baguio City. Ayan, shoutout din at suportan nyo din yung YouTube channel niya. Kay Edan Baile, ayan, shoutout din sa'yo. At kay JMP yung TV, suportan nyo din ang YouTube channel niya. Kay Christine Maria Miss Lang, ayan, shoutout sa'yo idol. Kay Jason Lop at kay Lap Trip, suportan nyo po ang kanyang YouTube channel ni Lap Trip, mga kalapatids, para sabay-sabay tayong umangat at dako tayo doon sa video natin. So update pala doon sa imported na nadagit natin, mga kalapatids. Hindi ko siya napapasok at wala na siya dito. Ayan, so isa pa, meron pa isa, mga kalapatids, na video tayo siya shoutout. Check natin agad-agad. Ayan, so medyo mahina kasi ating Ayan, shoutout tayo kay Dante Carla, shoutout din sa'yo. Kay Alden Nasinal, yan, shoutout din kayo. Kay Videoman Lop TV, shoutout din sa'yo. Promote din natin yung kanyang YouTube channel. Kay Azrael ulit, kay Tristan Lop TV, promote ko din ang YouTube channel niya. Supportan nyo din po yan, mga kalapatids. Si CJ Lop TV 24, supportan nyo din po ang YouTube channel niya. Kay Chris Neri Lop TV, supportan nyo din po ang kanyang YouTube channel. At happy flying sa'yo, kalapatids. So yun lamang po yung nagpapa-shoutout, mga kalapatids. At bago tayo matapos, ay huwag mong kakalimutan yung sinabi kong mechanics. At napakadali yan, napakadali yung gagawin mo lang. Kaya ano pa hinihintay mo? Huwag ka nang magpahuli. At i-announce din natin yung raffle bird kung anong mga line nila. So magaganda yan, mga kalap. Bigay po ng mga tropa natin yan dito sa Pangasinan. Bigatin po yan, mga kalapatid. So ano pang ginagawa mo? Sumali ka na. At dito na nagtatapos sa ating video. At kung bago ka pa lang, don't forget to like, comment, share, and subscribe, and click mo yung ring button para updated ka palagi sa ating YouTube channel at para marami pa po tayong matulungan na movie, mga kalapatid. So yun lamang po, at dito na nagtatapos sa ating mechanics at aabangan ko na kayo, mga kalapatid. So mag-comment ka na at huwag kang magpapaulit. So yun lamang po, at bago ako matapos, si Bentang Malakas Power, mga kalapatid, #1.